Parang kailan lang naglipat papunta dito eh. Tapos kayo nakaalis na naman. Sanay naman kami na pinapalayas talaga kami. Hindi kayo pinalayas, kayo ang lumayas. Kami yung bumitaw. Hindi kayo binitawan, kayo yung bumitaw. Labas na matapang! Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers when they summon the skin. Alrighty! It is I! Manong! Jireh! Back at it again with a brand new vlog! You know how it is. You are the guys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana and facebook.com/Gplana boys. Alam nyo na yun. And ngayon, kakagaling ko lang po ng school and pag uwi ko po galing school, there is something weird dito sa HQ. Tataka ako, bakit? Napakagulo na dito! Ayan mga box. Ayan wala na din yung oven. Ayan. Ayan may ginagawa po sila dyan mga kaibigan. Wala na yung rep nyo na Coca-Cola ha. So ayun nga mga kaunggoy, lilipat na talaga kami ulit. Pero nakakalimutan ko nga pala. And together, we are Gplana boys! Roll intro. So ayun, lapit na matapos yung rep, ibibenta na namin ng kalakal yan. Ha? Tingnan mo yun naman. Ayan, kalakal na yan. Ibenta na yan, kalakal na. imbis na mag-review no? Exam pala bukas eh. Hindi ito nakakalakal eh. Nakakalakal na siya, imbis na nagre-review na siya. Ayan o, ayan buong na yan. Ayan o, ang bigat po, tangina. Ayan o, yan yung tanso, kukining ina. Yung pinakamahal sa lahat. Ikita nyo ba yan? So! Nakikita nyo ata yung kamay ko, di ba? Magbuisit kayo. Ayan o, kami na nangangalakal. So ayun, inaabol namin yung 5 PM kasi kailangan 5 PM mabenta na namin to. O 4:30 kailangan tapos na kami kasi bibiyahe pa kami. Harkin na pa kami ng jeep. Kasi 5 lang yung junk shop. 2:36 na mga kaunggoy. Malapit na, shit! Malapit na, Bilisan mo maglinis dyan. Ready na ang lahat ng mga karton. Parang kailan lang naglipat eh. Ito yung video na to. Yo guys, it's Rick G sa mga hindi po nakakaalam ng mga ginagawa namin ngayon. As you can see, yung po, makalat na yung nakarang vlog namin kasi sinabi namin na mag-departure kasi maglilipat namin ng HQ. Nandito na po kami ni Manong Jireh sa pinaglipatan namin bagong HQ, ladies and gentlemen! malawak po yan sa inyong pagkakaalam kasi marami pa kasing nakalagay na boxes. Maybe one of these days, pag hindi kami kinamad, depende sa enerhiya namin sa araw, kung alis. Ano kasi sabi mo kanina, kailangan mo mag-recharge. Parang kailan lang naglipat papunta dito eh. Tapos kayo nakaalis na naman. Sana lahat pinapalayas. Tangina. Sanay naman kami na pinapalayas talaga kami. Hindi kayo pinalayas, kayo ang lumayas. Kami yung bumitaw. Hindi kayo binitawan, kayo yung bumitaw. Ayan, tanso. Hindi po tayo, tanso lahat yan. Ayan yung pinto ng rep. Young blood. Young blood niya, men. Buisit. Sana masaktan. Sanay na ba? Sanay na kayo masaktan. Emotionally lang, hindi physical. Susunod na makakalakal. Ilang buwan na lang. Yeah. Try mo yung bakal. To review or not to review? To not to review. To not to review. Kalakal first, men. Kalakal first, bago review. 12 o'clock midnight. So, ayun po, no, mga kaunggoy. Dito tayo ngayon sa, Gplana. Yung totoong Gplana. Ito yun, Alam nyo yung, kahit wala na tayo sa street na to. Pakita mo yung dead end. Ganyan lang yung Gplana. Yan.
Kaya parang ano dito yun, no? Pag Dito po yung napakababait pa namin. Nung hindi kami nakalabas ng village na to. Dito lang, at ganito lang. Dead end yung isa yung napakababait namin. Ano yung akitin mo? Ayan. Akitin mo na. Gusto ko sana akitin mo. Kaya kay Pule. Daan-daan dyan eh. Hoy, bumaba ka na dyan. A few moments later. Oh boy, ano nangyayari sa'yo dyan? Fuck. Bakit? I'm so tired na. Ano? I'm so tired. Wow, English? Lilipat ng tayong condo? Nag-English ka na, kunwari, rich kid? No, I'm not a rich kid, you know. Why? Because 5 ko na nadala. I'm 3. I'm out. A few moments later. Sa kasalukuyan ng mga kaunggoy, nakikita nyo po, nagpapack na talaga kami. Talagang maglilipat na talaga kami ng HQ. Nanaman. And mandito po tayo ngayon si So heavy, man. ba't ka nag-English dyan? Very heavy. Nag-English kami, nagpa-practice kami kasi bukas dilipat sila sa condo. Ano daw mga Englishera. Bakit marami ba mga rich kid dun sa condo? Oh yes, man. So kailangan natin ipakita yung pagiging rich kid natin through our English. Tomorrow. So, righty! Ngayon na yung araw ng departure, mga kaunggoy. So ito na, dumating na yung araw ng lipatan, mga unggoy. Alrighty. Yung mga gamit. Handa na. Yung box na daw. Ay, sorry. Ayun yung mga gamit yun. Alrighty, so ngayon, abangan na namin yung truck and exam na yun. Sige. Imbis na mag-review ng alakal, no? Nalakal yung rep. Okay, see you then, guys. What's up, mga unggoy? Siyempre, wala ngayon si... Teka lang, ang labo. Wala ngayon si Manong Jireh, kaya kami muna ang mag-a-update ni... TJ. Nandito na yung truck. Maglilipat na, maghahakot na. Ayun, kakarating lang ng truck. Ayun, nakikita nyo ba yan? Ayun, yun na. So, nakita nyo? Manong Jireh, asan ka na? Asa ka na? Big J! Ano na? Mamaya, maghahakot ko kami. Siyempre, ako naman masira. Yo, mga unggoy, bawal tayo mag-ingay. Mag-a-update lang tayo. Tapos na yung paghahakot. Paalis na kami, papunta na doon sa condo. Yan nga, papunta na tayo doon. Punta na kami sa condo, ha? Punta na kami ngayon doon. Ayan. Di ba yan? Matabi. Oh, paliwanag mo ang nangyari sa mga karagamento, sa mga epektos. Umalis na yung ating mga argumento. Saan na punta? Nauna na sila. Basta, Alam ba nila yan? Alam nila yun. hindi nila alam. Shoutout kay Vincent Abarquez. Vincent Abarquez. Oh, shout out ka. Sabi niya. Pati dito rin, kay ate. Yan. Hoy! Why? Sabi mo. Why? Hoy! Why? Yan. Shoutout kay ate. Bawal tayo. Nakapit na. Mamaya na. Pag nandun na ulit. Transition. Sa mga unggoy, nandito na tayo. Bawal tayo mag-ingay. Wala pa yung mga gamit. Nandun pa. So yun nga, nandito na tayo at nakikipag-usap na sila Kuya Alex. Oo. Bawal tayo mag-English mamaya pa. Mamaya yung English natin, mamaya. Mamaya na muna. Kayo nakalimutan. Paakyat na kami. Ha? Paakyat na. Unggoy. Alam pa yan, ma'am. Hello? Where are we here? Wow, Jillian! Oh! Baka mag-iingay kami ang kakasto namin. Wala makakapigil! Ayun, kalokohan mga pre. Sabi may swimming pool. Inagawa pa lang yung swimming pool mga pare. Titingnan niyo ba?
Ginagawa pa ng mga repa. Repa? Nagawa pa ng swimming pool. Paano ka mag-swimming? Wait, mga friend. I'm so disappointed. So yun no, ginagawa pa ng swimming pool mga kaibigan. Sabi nila may swimming pool na daw. Wala naman pala. Montage. One eternity later. So, righty mga unggoy, nandito na tayo sa bagong HQ. Well, this is not yung tunay na HQ, pero this is part of the new HQ. Yung tunay na HQ namin ay isang kwarto. Kasi nga, nasa mga unggoy, condo life na tayo, rich kid life. Ayun o, nandun yung isang unggoy o. Naglilinis ang ano dyan dito sa hallway. Tingnan niyo, baliktad din damit ko dahil sobrang dumi na. Kanina pa kami. Nagbubuhat? Hindi kita sa video na nagbubuhat sa loob. Pinakita lang yung mga bubuhatin. Oo, pero ngayon, papakita ko sa inyo kung nasan ay mga dapat nilang bubuhatin. Nasa loob na po ng kwarto. At kung di nyo natatanong, nasa third floor kami ngayon. Inakit namin yung gamit. 10th floor. Galit ng third floor. 10th floor ba to? 10th floor po. Kaya nga B10 yun. Kaya nga 10B. 10B kami. Pangalan ng kwarto. So nakikita nyo po, kakagaling ko lang din eskwelahan ulit. And ito yung kwarto namin. Ito po, mga kaunggoy. Kwarto namin, 10B, nakikita po, new HQ. Yan po, mga kaibigan, ayun o. Yan po yung mga gamit na mga dapat. Katulad nga na nangyari sa amin nila Rick G, di ba? Ganyan din yung nangyari, ganyan din kagulo. Nung una naming first night. Okay, i-explain ko kung bakit siya ay nag-update kanina. Kasi nga, wala nga ako. Nasa school ako, pinag-gym ko yung utak ko. Ibig sabihin ng pinag-gym yung utak ko dahil exam, no? Pero imbis na mag-review the day before, nangalakal ako. Ano? So, pwede ba natin pasukan yung isa? Dito dapat kwarto kayo. Bakit? Sino naman? 10J. 10 Jeric. Feeling mo ba may mayabang tayong ano dito, kapitbahay dito? Kaya, Wala. magtawag ka nga ng ano. Labas na tamatapang! Wala. O, di ba? Walang lumalabas yung mga takot, di ba? Labas! Kasi nga, paano lang nakaupa dito sa 10th floor? Ito, maganda view dito. Ayan o. Oh shit, kala mo talaga hotel eh. Oh, paglabas mo ng building, Robinson na. Ganyan na tayo ka-rich kid, boy. 3 days later. Nakalimutan ko na pala eh. Dito na si Rick. Hindi ko pa na-outro tong vlog na to. And that's the bottom line. Manong Jireh said so. And dahil nandito si Rick. Rick Like, comment, share, subscribe. Gplana boys. The Gang Network and Decoys. And worse. Ikaw. Basta dyan. Diyan. Tapos yung nasa yung mga ano, Nasaan? previous video. Nandun na Dito ba? sa pabandang baba, di ba? Nasa Dito. pabandang baba, dito banda. Dito, tapos dito. Dito yung mga subscribe. Dito. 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 Pwede natin. Ayun na.